viva pong Jesús Nazareno. Tayo ngayon ay magtipon at sambahin ang poon. Magdiwang tayo sa ating debosyon, purihin ang Panginoon. Viva pong Jesús Nazareno, awit at papuri alay namin sa iyo. Dinggin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva pong Jesús Nazareno. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, nawa'y sumainyong lahat. At sumaiyorin. Mga kapatid, upang maging karapat dapat po tayong tumanggap ng mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito, tumahimik po muna tayong sandali. At nang may kababaang loob kasama ni Maria, humingi tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong kami mabihisan ng tanang kabutihan ng puso ng iyong anak na minamahal. At pag-alabi nawa kami ng kanyang loobin at kaisipan upang kaming naging kanyang kalarawan ay maging dapat makasalo sa walang maliw na katubusan. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Sirak. Si David ay hinirang sa lahat ng kalalakihan sa Israel. Parang taba na inihiwalay sa handog na iniaalay. Pinaglaruan lamang niya ang leyon na wari bisirong kambing at ang mga osoy na wari maliliit na tupa. Binatilyo pa lamang siya nang patayin niya ang higante at sagipin sa kahihiyan ang bayang Israel. Pinabagsak niya ang palalong si Goliath sa pamamagitan ng isang bato na ibinala niya sa kanyang saltik. Sapagkat nanawagan siya sa Panginoong kataas-taasan, pinag-ibayo nito ang lakas ng kanyang bisig at napatay niya ang batikang mandirigma ng kaaway upang igalang ng mga bansa ang kapangyarihan ng kanyang bayan. Kaya tinawag siyang ang nagwagi sa 10,000 at nung igawad sa kanya ang korona ng pagkahari, ipinagdiwang siya ng bayan sapagkat hinirang siya ng Panginoon. Nilupig niya ang mga kaaway na Filisteo at pinasuko sila hanggang sa panahong ito. Nagpasalamat siya sa Diyos sa lahat niyang nagawa,
Sa kataas-taasan at kabanal-banalan niya, iniukol ang karangalan. Humabi siya ng mga awit na nagmumula sa kaibuturo ng puso upang ipakilala ang pag-ibig niya sa may kapal. Naglagay siya ng mga awit at manunugtog upang umawit sa harap ng altar sa saliw ng mga alpa. Pinaringal niya ang pagdiriwang ng mga pista at itinakda ang kanilang mga araw sa loob ng isang taon. Ano pa't umalingaungaw sa tahanan ng Panginoon ang papuri sa kanyang banal na pangalan. Mula sa pagbukang liwayway hanggang sa paglubog ng araw. Pinatawad siya ng Panginoon sa kanyang mga kasalanan at ibinigay sa kanya ang kapangyarihan magpakailanman. Iginawad sa kanya ang korona ng pagkahari at ipinangako sa kanyang angkan ang trono ng Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin ang Diyos ng lahat. Siya'y aking tagapagligtas. Purihin ang Diyos ng lahat. Siya'y aking tagapagligtas. Ang Diyos na ito ay ganap ang gawa at maasahan ang kanyang salita. Siya ay kalasag ng mayroong nasa at naghahanap ng kanyang kalinga. Purihin ang Diyos ng lahat. Siya'y aking tagapagligtas. Panginooy buhay, siya'y tagapagligtas. Matibay kong muog, purihin ng lahat. Kaya pupurihin kita't aawitan sa lahat ng bansa nitong daigdigan. Ako ay aawit sa iyong harapan. Purihin ang Diyos ng lahat. Siya'y aking tagapagligtas. Sa piniling hari, dakilang tagumpay, ang kaloob ng Diyos sa kanyang hinirang. Ang pag-ibig niya'y walang katapusan kay David at lahat niyang mga angkan. Purihin ang Diyos ng lahat. Siya'y aking tagapagligtas. Magsitayo po ang lahat. Salitang mula sa Diyos, kapag isinasaloob ay mamumunga ng lubos. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nakarating kay Haring Herodes ang balita tungkol kay Jesus, sapagkat bantog na ang pangalan nito. May nagsasabi, siya'y si Juan Bautista na muling binuhay, kaya nakagagawa siya ng mga himala. May nagsasabi naman, siya'y si Elias, siya'y propeta, katulad ng mga propeta noong una, aning iba pa. Sinabi naman ni Herodes
nang mabalitaan niya ito. Muling nabuhay si Juan na pinapugutan ko. Si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan dahil kay Herodias. Ang babaeng ito'y asawa ni Felipe na kapatid ni Herodes, ngunit kinakasama niya. Laging sinasabi sa kanya ni Juan, "Hindi matuwid na kunin ninyo ang asawa ng inyong kapatid." Kaya't si Herodias ay nagkimkim ng galit kay Juan. Hinangad niyang ipapatay ito, ngunit hindi niya magawa sapagkat natatakot si Herodes kay Juan. Alam niyang ito'y taong matuwid at banal, kaya't ipinagsasanggalang niya. Gustong-gusto niyang makinig kay Juan, bagamat labis siyang nababagabag sa mga sinasabi nito. Sa wakas, ay nagkaroon ng pagkakataon si Herodias nang anyayahan ni Herodes sa kanyang kaarawan ang kanyang mga kagawad, mga pinuno ng hukbo at ang mga pangunahing mamamayan ng Galilea. Pumasok ang anak na babae ni Herodias at nagsayaw. Labis na nasiyahan si Herodes at ang mga panauhin. Kaya't sinabi ng hari sa dalaga, "Hingin mo sa akin ang anumang ibig mo at ibibigay ko sa iyo." At naisumpa pa niyang ibibigay kahit ang kalahati ng kanyang kaharian kung ito ang hihilingin. Lumabas ang dalaga at tinanong ang kanyang ina, "Ano ang hihilingin ko?" "Ang ulo ni Juan Bautista," sagot ng ina. Dali-daling nagbalik ang dalaga sa kinaroroonan ng hari. "Ang ibig ko po'y ibigay ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista," sabi niya. Labis na nalungkot ang hari. Ngunit dahil sa kanyang sumpa na narinig ng kanyang mga panauhin, hindi niya matanggihan ang dalaga. Kaagad niyang iniutos sa isang bantay na dalihin sa kanya ang ulo ni Juan. Sumunod ang bantay at pinugutan si Juan sa bilangguan. Inilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Ibinigay naman iyon ng dalaga sa kanyang ina. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, kinuha nila ang kanyang bangkay at inilibing. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Sabihin niyo po sa katabi ninyo, mahal na mahal ka ng Diyos. Lahat ng minamahal ng Diyos, palakpakan natin ang Panginoong nagmamahal sa atin. Malakas na palakpak. At sabihin natin ng malakas, "Lord, I love you too." Ngayon po ang unang Biyernes ng Pebrero. Alam naman natin ang Pebrero ay buwan ng pagmamahal, pag-ibig ng puso. Sino po ang mga pinanganak ng magbe-birthday ng Pebrero? Taas ang kamay. Yung mga may birthday ng Pebrero, wow, happy birthday po sa inyo. Alam niyo po ba yung isang matandang kasabihan? Ito po hindi ako nagsabi. Ito'y sabi-sabi lang. Totoo bang lahat ng pinanganak ng Pebrero ay... Oh, kayo nagsabi niyan, hindi ako ha. Ang sama niyo mag-isip ha. Sabi lang nila, lahat daw ng pinanganak ng Pebrero ay kulang-kulang. Sabi lang nila yan. Kasi nga yung buwan ng Pebrero hanggang 28 lang. Kaya kulang ng araw. Baka naman dun lang galing yon. Kulang ng araw. Eh ikaw ba naman, di ba? Pag may kulang sa'yo, kulang ang tulog, kulang ang kain, kulang ang pahinga, di ba? Tinutopak ka. Wala ka sa mood.
Kaya siguro ganun ang pag sinasabi nilang, ay, dahil kulang ng araw, baka kulang din yan sa pasensya. Buti na lang, ang Valentine's Day, tumapat ng Pebrero. Kaya yung dating kulang-kulang, naging punong-puno. Ano ang pumuno? Pag-ibig. Pag-ibig ang pumupuno sa buhay ng tao. Maraming pamilya, may mga kakulangan sila, pero dahil may pagmamahalan sa kanila, daig pa nilang punong-puno. Nag-uumapaw ang kaligayahan. Tingnan po ninyo, yung mga kapatid natin kuminsan, syempre, hahaluan ang panghuhusga yan. Yung mga nasa bangketa, nakatira sa maliit na bahay lang, nakatira sa lansangan, nasa kariton lang sila. Ang daming kulang sa kanila. Kung pagbabasihan natin ang kriteriya ng mundo, ang daming kulang sa kanila. Pero dahil may pagmamahalan sa kanila, nag-uumapaw ang ligaya. Ang sarap gayahin. Alam niyo mga kapatid, may dalawang mahalagang debosyon ang mga Pilipino. Bukod sa Nazareno ay ang Sacred Heart of Jesus. Kaya pinili kong isuot ang puti. Debosyon natin sa Poong Nazareno at sa kamahal-mahalang puso ni Kristo. Dalawang dakilang debosyon na ginagawa natin. Pero ang tanong, ginagaya ba natin? Matagal mo nang ginagawa, pero ginagaya mo ba? Sa seminaryo po nung nag-aaral kami, meron kaming libro, requirements sa amin. Bago kami pumasok ng seminaryo, mag-aral sa pagpapari, may isang libro kaming maliit lang, napakahalaga. Ang pamagat nito ay Imitation of Christ. Ang nagsulat ay si Thomas Kempis. Imitation of Christ. Ang paggaya kay Kristo. Siguro para ipaalala sa amin na ang pinapasok naming buhay pagpapari, sa buhay pagpapari, isa lang ang dapat naming sundan, tularan, gayahin. Ang buhay ni Kristo. Isang tapat at totoong buhay. Aminin natin, isa sa pinakamasayang gawin ang manggaya. Marami nang yumaman, sumikat sa panggagaya. Lahat naman tayo dito, may karanasan tayo siguro. May mga naaalala ka, kung hindi man ikaw, kaklase mo, katrabaho mo, yung kaklase mong ang galing manggaya ng teacher mo. Yung kaklase mong ang galing gumaya ng boses. Yung mga katrabaho mo na ang galing manggaya at sila ang nagbibigay ng saya. Masayang manggaya ng lakad, ng salita. Kunwari pa kayo, siguro kahit kaming mga pare, ginagaya nyo rin magsalita. Ginagaya nyo rin kumilos. Alam nyo mga kapatid, dapat nating tatandaan, dapat nating iisipin, tama pa ba, mabuti pa ba ang kanilang pinapagaya? Marami na pong namatay katulad ni Juan Bautista sa ating ebanghelyo dahil sa maling panggagaya. Ano ang nagtulak sa kamatayan ni Juan Bautista? Maling panggagaya. Kaya sana sa panahon natin ngayon, pag-isipan natin, tama pa ba yung ginagaya ko? Tama pa ba ang pinapagaya nila sa akin? Huwag na nating dagdagan ang maraming Juan Bautista na biktima ng maling panggagaya. Alam nyo, napaka-morbid ng gospel natin. Dinahandahan ko pa. Hindi lang basta pinugutan si Juan Bautista, nilagay pa sa plato pambihirang kamatayan. Napakasaklap
At yan ay dahil sa maling panggagaya ni Herodes. Sabi sa gospel natin, si Herodes, alam niyang mabuting tao si Juan. Banal na tao si Juan. Pero wala siyang nagawa. Ginaya lang niya ang gusto ng iba. Ginaya niya si Herodias na gustong ipapatay si Juan Bautista. Natakot siya. Si Herodias ganun din. At ang kawawang anak na babae, kawawang bata, hindi naturuan ng magandang halimbawa. Ito'y isang paalala na alala niyo nung Biyernes. Malaki ang pananagutan nating matatanda sa ginagaya ng mga bata. Sana wag lang natin pagayahin ng maganda yung bata. Hindi lahat ng maganda tama. Hindi lahat ng maganda mabuti. Siguraduhin natin na ang gagayahin ng bata ay tama at mabuti. E marami pang sulsol. Marami na palang Marisol noon, mga taong taga-sulsol. Hindi nila nagawang mag-isip pa ng tama at gumawa ng dapat dahil gumaya lang sila sa iba. Ano ang tawag ng mga matatanda dyan? Walang sariling bait. Mga taong walang sariling desisyon, mga taong walang sariling paninindigan, ito naiisip ko lang, kung nangyari ito kay Juan Bautista, baka kay Kristo nangyari din. Baka noong hinahatulan si Kristong mamatay, baka noong pinagtatabuyan si Kristo, may ilang mga tao noon na nagdadalawang isip, na nagdududa rin. Tama ba yung sinisigaw nilang ipako sa krus? Tama ba na ipagtabuyan natin yung taong nagpagaling sa may sakit at nagpakain sa nagugutom? Pero wala silang nagawa, kundi gumaya. Hanggang ngayon, mga kapatid, huwag na po tayong tumingin sa iba. Huwag na natin ituro yung iba. Tanungin natin ang sarili natin, ilang beses na rin ba akong gumaya sa paninira ng iba? Sa pananakit ng iba? Sa panghusga sa iba? Ilang beses na ba akong gumaya sa panloloko ng iba? Sa pananamantala ng iba? Tanungin natin ang sarili natin. Kailan ko huling hinayaang kontrolin ng galit ng iba ang pag-iisip ko, ang damdamin ko? Kaya kahit wala naman akong kinalaman, wala naman talaga akong alam, gumaya ka rin sa mali ng iba. Mag-iingat ka sa pagpapadala sa sabi-sabi at sulsul ng iba. Baka sinisira ka na ng iyong ginagaya. Bilang mga Kristiyano, mga kapatid, tularan natin ang halimbawa rin sa unang pagbasa ni David. Hindi perpekto si Haring David. Ang ganda ng mga sinabi tungkol kay Haring David sa unang pagbasa. Pero huwag nating kalilimutan, hindi siya perpekto. Meron din siyang pagkakamaling nagawa. Pero ang mahalaga, bumangon siya, natuto siya, at nagbalik loob siya sa kanyang pagkakamali. Mahirap maghanap ng perpektong gagayahin sa mundo. Baka ma-disappoint ka. Baka umasa ka lang. Kaya nga, bilang isang Kristiyanong nagsisikap maging mabuting tao, isang bagay lang ang dapat nating gayahin. Ang buhay ng Poong Jesus
Nazareno. Isang buhay na hindi laging mabango, hindi laging ginugusto, dahil nagtuturo ng mabuti at totoo. Isang buhay na lumalaban ng patas, tama, walang sinasaktan, walang sinisira ang iba. Isang buhay na ang kahulugan at katuturan ay magbigay ng pag-asa. Mga kapatid, sa pagpapatuloy na misa natin, ngayong buwan ng Pebrero, huwag kang matakot magmahal at huwag kang madamot mahalin din ng iba. Mabuhay tayo sa pag-ibig. Mabuhay tayo kay Kristo. Kapag tumitingin ka sa iba at dinadalaw ka ng matinding inggit, huwag mong iisiping buti pa sila. Ang sabihin mo, iba sa kanila. Gumaya ka sa kung anong magpapaligaya at magpapabuti sa iyo. Magpagaya ka ng anumang tama at totoo. Araw-araw, naniniwala pa rin ng Diyos. Maaayos ka pa. Maitatama ka pa. Piliin mo ang ginagaya mo. Piliin mo ang buhay ni Kristo. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, magiging matagumpay lamang ang ating pakikipaglaban sa puwersa ng kasamaan kung magsasama-sama tayo sa pananalangin. Ang ating pong itutugon, Panginoon, lumakad nawa kami lagi sa katotohanan. Panginoon, lumakad nawa kami lagi sa katotohanan. Tulad ni San Juan, ang mga namumuno ng simbahan naway maging matapang na mga tagapagpahayag ng Ebanghelyo ng katotohanan. Manalangin tayo. Panginoon, lumakad nawa kami lagi sa katotohanan. Tayong lahat naway tumulong ng buong puso sa pakikipaglaban ng simbahan sa mga madidilim na puwersa na siyang umaalipin sa tao. Manalangin tayo. Panginoon, lumakad nawa kami lagi sa katotohanan. Tayong mga Kristiyano, naway maging hayag sa pagsasalita sa ating mga alalahanin laban sa mga taong nagsasamantala at sa mga sinasamantala. Manalangin tayo. Panginoon, lumakad nawa kami lagi sa katotohanan. Ang mga biktima ng opresyon naway magtamo ng katarungan, kalayaan at kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon, lumakad nawa kami lagi sa katotohanan. Tahimik nating ipanalangin ang ating mga pansariling pangangailangan, gayon din ang mga taong ipinangako nating ipagdarasal natin. Ama naming makapangyarihan, hindi nagbabago o kumukupas ang iyong pag-ibig sa amin. Bigyan mo po kami ng katapangan na manahan sa iyong presensya sa lahat ng araw. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Jesus Nazareno, naririto kami sa harap mo. Alak at tinapayalay namin sa'yo mula sa tangkay ng ubas at butil
ng trigo upang maging dugo at katawan mo. Jesus Nazareno, alak at tinapay sa tanan ay nagbibigay buhay, biyayang kaloob mo ay aming inaalay, aming hiling pagpapala, buhay na dalisay. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ikaw ay puspos ng awa at pag-ibig sa tanan. At dahil sa iyong pag-ibig na nag-uumapaw, ibinigay mo sa amin ang bugtong mong anak na pinakamamahal. Ipagkaloob mong kami makaisa niyang lubusan upang ang pagsamba sa iyo'y marapat naming maialay. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Dakilang pag-ibig niya ang nagbunsod na maghain ng sarili nang kami matubos. Kaya't itinampok siyang nakabayubay sa krus. Mula sa kanyang tagilirang sinibat, dugo't tubig ay masaganang dumanak. Kaya't sambayanan mo'y dito'y nabanaag. Ito'y ang sangkatauhang naakit sa puso ng iyong anak na sumasagip sa mga dumudulog sa batis ng kanyang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka, Poong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian, langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan, dinarakila ng lahat ang naparito mo na siyang nagmulat sa bulag, sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan na dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatang kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin."
Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay gunitain, sarili ay inihain. Bilang pagkait inumin, pinagsasaluhan natin hanggang sa siya'y dumating. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Jose na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, San Juan Bautista, Padre Pio, Mother Teresa ng Calcutta, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, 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 amen. Bilang mga anak ng ating mapagmahal na Ama sa Langit, buong tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at huwag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Kahit anong mangyari, huwag kang matakot at madamot na piliing maging mas mabuting tao. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan,
Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Masdan ninyo ang ating Panginoong Hesukristo. Siya ang tunay na nakakakita sa iyo, ang tunay na nakakakilala sa iyo. Ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Jesus Nazareno, salamat po sa pag-ibig mo. Ang buhay mo'y inialay sa krus'y namatay upang kami ay mabuhay. Jesus Nazareno, patawad po sa mga kasalanan ko. Ang buhay ko'y iaalay, ang lahat ay ibibigay. Puso ko'y sa'yo lamang habang buhay. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at kusay kay kasama ko ang samukot dasal sana'y pakinggan mo nang mapawi na mga paghihirap ko. Poong Jesus Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama ko ngayon at magpakailanman, ika'y pupurihin ko. Mahal na pong Jesus Nazareno. Poong Jesus Nazareno, kalugdan po ninyo itong kahilingan ko. Mabuhay ng mapayapa, ilayo sa lahat ng masama. Kaawaan niyo po kami umaasa. Poong Jesus Nazareno, patnubayan niyo po nawa't kabayan ako. Iligtas sa kapahamakan at tiyak na kamatayan, huwag po ninyo kami pababayaan. Poong Jesus Nazareno,
kay buti mo, sa hirap at husay kay kasama ko. Ang samo ko at dasal, sana'y pakinggan mo nang mapawi na mga paghihirap ko. Poong Jesus Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama po ngayon at magpakailanman, ika'y pupurin ko. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa iyong piging ng pag-ibig na banal ay nagmamakaawang iyong pagbigyan upang si Kristo ay makalarawan sa lupang ibabaw at maging marapat na makatambal siya sa kalangitan. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin kay San Roque. O pinagpalang San Roque, pintakasin ng mga may karamdaman. Lingapin mo po ang aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Ang iyong pamamagitan ay sadyang makapangyarihan na nung ika'y narito pa sa daigdig, marami ang gumaling dahil sa pag-aantanda mo sa kanila ng kamahal-mahalang krus. Ngayong ika'y niluluwalhati na dyan sa langit, nananalig kaming ang iyong pamamagitan ay lubhang magaling. Ialay mo po sa Panginoong Diyos yaring aming mga hinaing, at sa tulong po ninyo ay makamit ang kagalingan ng aming kaluluwa at katawan. Pakundangan sa mga hirap at sakit ng Panginoong Hesukristo at iyo pong mga panalangin. Amen. Señor San Roque, ipanalangin mo po kami upang kami maiadya sa salot na COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Señor San Roque, ipanalangin mo po kami upang kami maiadya sa salot na COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Señor San Roque, ipanalangin mo po kami upang kami maiadya sa salot na COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Yumuko po kayo at tingin ng pagpapala ng Diyos. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtamnawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Naway pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang pag-ibig ng poong Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Madre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin. Pilipin sun.
Nazareno, ligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nazareno, niluluwalhati ka namin.